nagkapera ka pa. Lahat naman tayo may shota, di ba? Kung may shota, syempre, may angga. Ngayon, ano ang tawagan ni Joy Joy at Tonton? Sino nakakaangat? Ay, kanina, hindi pala niya siya muli ka-energetic na nag-entrance. Sabong tanang buhi-buhi kita na si Mami. Ano ang tawagan ni Joy Joy at Tonton? Megs. Megs pa? Ano? Ano nga siguro? Megs di man. Megs? Megs! Correct! Malakpakan po natin ang first winner! Now please clap your voice! Sino ang nanligaw? Si Joy ba o si Ton? Trumpets blow. Alam ko, mas fresh man ito sa akin. Single? Searching? Anong tipo mo sa lalaki? Basta may pikoy ah. Alam mo sa mga bata, talaga lang ito, ano? Ang pinamin niya, ang type niya nga mikupot ba ng barkada, nan? Kain-kain kinaisip ng mapati sa mga ginaisip niya, kaya mga tiktok na. Okay, ladies and gentlemen, palangga, sino ang nanligaw? Si Joy Joy o si Tonton? Si Joy Joy. Joy Joy? Sis, dali sis, mali. Dahil mali. Kasi talata ka second chance, kaya palangga ka. Hindi daw si Joy Joy. Sino? Si Joy Joy? Hindi ka na hindi. Sino? Wala mga kakabong ka mo. Kahit ano kahit. Kahit ni Joy. Na, hindi na si Joy. Hindi si Bricks eh. Si Bricks ba? Correct! Trumpets blow. Bring me a selfie sa cellphone na kasama niyo ang couple. Meron ba? Selfie o groupie? Ay, sobra ka na. Sobra naman talaga yung balik-balik na din. Di sila yung mga lalaki, di na ako. Wow, congratulations! Bring me cellophane, meron ba? Ayun! Nakambo. Tandaan nyo dito, doon ka gano'n. Ay, good girl. Kung magsubra gani ang bridal, dali sa take-off, subok gabi. Sokton nyo ni sila, kahit daw anong kakilo. Grabe, ano nila matahin ka? Ano ka matahin? Magkain ng aso, sure ba? Sige, hawakan mo muna. Ano to, Julie's briefing shop. Central Isulan. Itong isa naman, sana si Sir, hindi ka nga dito, Sir. Social ka pa, shake more, sa lupit ng paladala mo. Ano gagawin mo dito? Bakit wala pang laman? Ang gagaling, anak, congratulations! Palakpakan po natin sila. Trumpets blow. Bring me your partner in life. May couple ba tayo dito? Bring me your partner in life. Ang pinakaunang lalapit sa akin. Asawa. Ano? Ano mo? Grabe ko man daw racing matanan. Saka kalimang. Sir, saka. Siyempre hindi niyo ko pwede ma-scam kay nga Dali lang, hindi ka na yung winner. Dali lang, di ka, sir. Dapat malaman ko talaga kung totoong mag-asawa kayo. Sir, kailan kayo ikinasal? 2014. Anong date exactly, sir? December. Ay, December 31. Sige. Ngayon naman, para malaman ko talaga kung hindi nila ako ini-scam dito, dapat kiss sila. Kiss na. Okay, sure. Si mo, sige. Ready? 1, 2, 3. Kiss me. Congratulations. Para sa isang baso. Buti na lang game na game si sir, ano? Thank you so much, Naman! Ano ba sa kalamo, sa kato ng maabay, makikita na nakaka? Ay, right ka! Wow, Kung makabalik ng bulaklak, tinapon. Right. Okay. Ito. May crush ka dito na, na abay na lalaki? Wala. Yung naka-shades ka, mag-anak mo yun. Mag-anak mo yung naka-shades. Gwapo. Taga saan ka, sir? Yung
Cute, sir, na maliit. Carry ba? Maganda, maganda. Baba. How old are you, sir? 25. 25. Ma'am, how old are you? Minor. Eto, sir, sa kanila, sir, may natitipuan ka ba? Ay, hindi isa lang. Mara. May nabyo na siya, wala. Hindi wala. Ladies and gentlemen, nagmamadali po kasi tayo umuwi. So now our winner is no other than this beautiful. What's your name? Kelly, hindi ka lang nanalo ng baso. Nanalo ka pa ngayon kami ng bouquet. Nandito po ba ang kanyang boyfriend? Ano pong pangalan? Ay, utod. Anak ko, delikado. Nakasal na naman ulit. Ano? Sana ho ang pangalan ng boyfriend, ma'am, ay? Anthony! Pinapakayo na mo ng presensya ni Anthony din sa atubangan sa mga gabi. Grabe, subong pagin siya nag-CR na kinatawag siya. Anthony! Anthony? Wala siya? Sugod siya na iparis namon sa lain ng nobya niya? Maabay ka mo karon. Anthony, come here na! Beijing, Anthony, nanalo mo ang iyong nobya dito sa harapan. Kailangan niya po lang pares. Kung hindi ka magpakita, maaway ka mo karon gabi. Sayang ang pinakatubig mo ang ginagdanay kay tungod ng dili sa throwing of the bouquet. Wow! So this time meron kayong, sir, to tell you honestly, kung hindi ka hindi ka nakapanood kanina, si ma'am kasi nakakatch ng bouquet. At sabi kasi ni ma'am, gusto niya na daw talaga kasi magpakasal na. So nararamdaman niya na. So dito po kayo ngayon dahil ipapasa po namin ang trono sa inyo. Kaya hindi naman sila sa aming bukas. Pero ko sir, kung papakasalan mo si ma'am, kailan kaya? Kung kaya mo lang, kung ikaw lang ang magdidesisyon, kailan mo siya papakasalan? Sa sunod na may yan. Talaga. Pero it's really coming from his heart. Hindi lang siya pataka, nagambal nga. Subok ka, yun Basta. Sige. So thank you so much right now. Meron kayong gagawin na gagayahin nila. Okay? So, dalawang bagay lang yun. Una, ay kayong bahala. Sweet gesture. Pwedeng yakapan, hakbay. Naku, ito na. Kiss tayo? Si Ma'am Joy, tama. Ito naman, kiss na tayo. Una, sir, para makita namin. Sumasayaw si sir. Tapos, ay, tapos natubakan, ha? Tapos makis. Yan. 1, 2, 3, go! Hindi ka man mapakas ng subok mo. Ayaw, sir. Kapal mo ako. Halagin kapot mo ang kamot mo sa itsura ko dito. Halina. 5, 6, 7. Madasing lang. Sa utanay, sir. Go! Then mag-heart sign, sir. Heart sign, then kiss. Wow, thank you so much. Picture taking. Congratulations to our winners. Picture taking.